Kasi dito talaga pag sale, sale talaga. Yan sinasabi ko sa inyo. Mismo. Yan. What's up, mother, fathers, boomers? Millennials. Gen Z. Welcome to episode 2. Ang topic natin for today's episode ay tungkol sa Advantages. Disadvantages. in living and working here in Singapore. Alam naman nating lahat na milyon-milyon ang OFW sa buong mundo. At bawat bansa is mayroong disadvantages and advantages. Correct. So ngayon, ilalahad namin ang disadvantages and advantages Dito sa Singapore. dito sa Ang Singapore. ilan. Ang ilan sa mga advantages at disadvantages dito sa Singapore. Since kami tatlo, dito kami nag-work at nakatira for so many years na. So, kahit pa paano, meron na kaming ma-share sa inyo Pointers. mga pointers dun sa mga bago at mga nagpaplanong pumunta dito sa Singapore. Number one, ano bang number one? Number one. Number one. Madaling umuwi ng Madaling umuwi. Pilipinas. Correct. Napakadali. Sobrang dali. Yes. Bakit madali? Bakit madali? Kasi, anytime, pwede ka umuwi. Halimbawa, kung ikaw ay merong Emergency. emergency, over the weekend, or kung meron kang 2 days off na magkasunod, gusto mo umuwi ng Pilipinas, pwede mong gawin. Tama yun. Tama yun. Saka yung isa pa, mura ang ticket. Yes, makaka-uwi ka kasi mura ang ticket. Kasi mura ang ticket. Kasi kumbaga parang... yun nga, mura ang ticket. Well, kaya naman mura ang ticket. Kasi napakalapit natin sa Napakalapit Pilipinas. natin sa So, meron lang Pilipinas. tayong 3 hour, 40 minutes Okay. na travel time Correct. from Singapore to Manila, Philippines to Singapore. Kaya mura yung ticket, which is advantage yun sa mga nagtatrabaho sa Singapore tulad namin. Number 2! Madaling mag-apply ng visa, whether it's a working visa or a travel visa, papunta sa ibang bansa. Yes. Bakit? Kasi, tayo yung mga nag-work sa Singapore is meron silang continuous income and meron silang contract na kailangan nilang bumalik ng Singapore kasi syempre may work sila. So, pag nag-apply sila ng visa, madaling ma-approve. Ang reason is hindi sila pag-iisipan na magtitienti Magtitienti sa bansang pupuntahan kasi alam nila. nila, Tama, silang correct. mag-work sila sa Dasahod isang dito. Tama. work sila sa isang first world country na meron silang contract. Correct. Ano pa ba? Tulad dun sa mga nurses natin, or nurses from Singapore, hindi lang Filipino, pati yung mga ibang lahi. Pag nalaman nung pupuntahan mong bansa na dito ka nag-practice sa Singapore, medyo mataas yung tingin nila sa'yo. Hindi yung parang basta-basta alam. Kasi kumbaga ano nga kasi yung kumbaga international accredited na agad sila. Pag sinabi mo Singapore yan. Oo, Singapore yan. Kumbaga parang mabilis na sila agad natatanggap dun sa ibang bansa pag nag-apply sila, di ba? Tama. Yun yung advantage nila. Isa pa yun. So, three. Number 3! Safety. Safeness. Yeah. Kumbaga parang dito kahit maglakad ka ng madaling araw, ng gabi, 3 a.m. o ng 3 a.m., mag-jogging ka dyan, safe na safe ka. So yung pamilya namin sa Pilipinas, kampante sila na hindi kami maaano dito or yung walang ibang gagalaw sa iyo dito kapag nasa labas ka during wee hours. Ganyan. Ano pa ba yung... Tsaka walang close to zero ang mga catcallings. Correct. Oo. Bawal kasi. Close Kasi bawal kasi talaga dito. Kasi Pwede ka ma-report. correct. Mahigpit kasi yung batas talaga dito eh. Di ba? So ano pa ba? Well, isa pa yung napansin ko dito sa Singapore is yung terrorist. Walang terrorist attack dito. So, siguro may bakit ba? narinig akong threat once. Once lang. Pero wala namang nangyari. So, ewan ko from before. Pero, Ako din, wala din naman akong nadinig na terrorist attack dito eh. Diba? Tsaka isa pa, yung protected kami dito ng Singapore law Singapore. na hindi kami pwedeng basta abusuhin ng mga bosses namin or ng mga amo namin ganyan kasi nga kumbaga parang pwede kami magreklamo dun sa batas
na alam namin na malilitis siya ng tama, ng equal, na hindi porket local yung nireklamo namin, hindi na kami pakikinggan nung government. So, isa yun sa number one na advantages namin talaga dito, na working and living here in Singapore. So ayun sa mga contract, kapag yung may contract tayo dito, di ba? May nalabag silang isang correct. isang ano ba tawag doon? Isa sa mga nakasulat doon. sa contract. Pag nilabag nila yun, pwedeng i-ano ng employee yun. At Pwede reklamo sila sa government. At kadalasan, almost 90%, 99% Probably 100%, di ba? na nasosolve yung case. Nasosolve talaga. Nasosolve yung case. At Correct. pabor dun sa tama. Pabor sa tama. Pabor sa tama lang. Hindi sila yung porkat lokal ka, sila na yung Pabor sila. kakampihan nila. Yun ang isa sa kagandahan. Protection law ng Singapore. Meron pa. Naisip ka pa? As working in Nagulat ako. Singapore, Sige. cover tayo ng insurance. Yun. Insured Grabe. tayo. Sobrang grabe. Like today, ngayong panahon ng pandemic, di ba? Di ba? Kumbaga hindi tayo kakaba-kaba na pag tinamaan tayo, knock on wood, wag naman sana tayong tamaan dito ng COVID, ganyan, hindi tayo magka-COVID. Pero covered tayo ng insurance, or kahit wala kaming insurance dito, wala tayong insurance, kumbaga covered tayo ng government. 100% covered, di ba? Wala tayong iintindihin, hindi mo problema yung pamilya natin sa Pilipinas, kung saan kukuha ng pera na pambabayad dun sa ospital, di ba? Kasi nga, yung health insurance dito, sobrang ganda. Sobrang ganda. And sa mga nalilito kung bakit kami may insurance na automatic dito, ganito kasi yun. So, pag in-apply ka ng company, required nila na kuhaan ng bawat employee ng Required ng insurance. government yun. So, yun yung Required kaya ng namin government. sinasabi na insured kami agad. Depende sa inyo kung gusto nyo ng personal insurance. Pwede ka din kumuha ng personal insurance mo. Depende sa'yo kung gusto mo ng mas malaking cover. Pero yung automatic insurance meron kasi i-apply ka ng company at sagot nila dapat yun. Sagot nila yun. Sagot nila yun. Number 4! Advanced sa technology. Tungkol ba sa yung advanced sa technology? Always ahead ang Singapore. So, Pagdating sa mga sa- kalapit niyang countries, pagdating sa medical equipment, Correct. land, electronics, public transport. For example, yung medical equipment na sinasabi mo, di ba? Kadalasan nadidinig natin yung mga artista or yung mga government officials sa Pilipinas dito pa nagpupunta para magpa-treat, di ba? Kasi ganun ka-advance yung technology dito. Dito pa sila nagpupunta, biruin mo yun. Di ba? Saka isa pa yung... May naisip ka pa? yung kunyari sa gadgets. Oh. Gadgets ba? Tama yung sabi ko, gadgets. Tama yung gadgets. Sabi ko gadgets. Hindi, gadgets. Gadgets. About sa gadgets, sobrang tayo, isa ang Singapore sa una nagre-release ng mga bagong electronics like especially Ngayon, cellphone, yung iPhone 12 Pro. Meron ka na nun? Wala pa. Okay. Abang-abang. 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 Sila yun, kaya niya yun kasi ano siya. Pero Kaya niya din yun. tungkol sa mga electronics nga, Okay. sa mga cellphone, kunyari, maaga sila nagre-release compare mo sa ibang bansa. Halos, hindi nga halos kasabay tayong nung pagre-release ng, like for example, ng iPhone 12, kasabay tayo nire-release ng US, ng models, diba? Lagi tayong kasabay compare sa Southeast Philippines, Asia. diba? Sa Southeast Asia, diba? Una Lagi sila. tayong una. Saka isa pa dun sa mga naiisip ko na, kumbaga, when it comes to technology and advancement, tulad yung nabanggit ko kanina, yung about COVID, dito, napakadaling matrace nung kung sino yung may COVID. Kasi meron kami ditong ginagamit na app, yung tracing app, na kumbaga yung sa phone mo lang, plus ngayon may bago silang na-release na parang, ano ba tawag doon? Yung may sinasabi Yung dito, sinasabi na lahat bibigyan. Lahat kami bibigyan, tapos i-scan mo lang yun. So ganun kabilis, kasi centralized dito yung ID system. Yung, di ba yung ID system dito sa Singapore, centralized siya na kahit saan ka magpunta, matetrace ka, madali nilang matetrace yun. Di ba? Sinabi nga ni Ron yung Okay. about sa ID system, ID system, which is related dun sa COVID.
Kasi ang government is nagbigay ng para bang ano man tawag doon, ayuda sa mga sa mga Singaporean. Hindi lang hindi lang yung pili halos lahat, halos lahat binigyan talaga. Pwera na lang kung lahat na yung kumikita ka ng sobrang taas talaga. Mm. Yun, ewan ko hindi ko sure pero halos Saka systematic, di ba? Alam niyo kung bakit? Bakit? Kasi may ID system sila. Sobrang advanced nila sa technology. Isa yun sa advantages, guys, ng merong ID system yung bansa nyo. Sobrang advanced nila. Baka sana all, di ba? Sana all. Yun na lang masasabi natin, sana all. Sana all. Pero yun nga, sa sobrang advanced nila, hindi na nila kailangan pumila. Hindi na kailangan ng mga matatandang 80 years old, 90 years old, ipila sa mga community Matic center. yun, nakapasok na yun sa bangko. Sabihin nila, okay, on this day, kunyari, December 1, marireceive nyo yung tag $1,000. Ganon. Automatic, pagdapatak na December 1, marireceive na nila yun. So, ganun ka-advanced ang technology nila at ganun kaganda ang ID system. Saka iwas red tape. Iwas red tape. So, ayun. Number 5! Ito yung pinagusto ko. Ano yung gusto mo? Kaya mo yan. Gusto ko to. Kasi dito talaga pag sale talaga. Yan sinasabi ko. Mismo. Yan. I love sale here, guys. I love sale here. Bakit? Malap yung sale. Kasi pag sale, umaabot ng hindi lang 20% guys, 50 minsan 80% off dito. So kumbaga talagang Grabe talaga. Kumbaga talagang wala kang masasabi pag nag-sale, talagang waldas kung waldas, take my money. Ganun talaga dito. So, Pag pumunta ka ng mga electronic, may IMM na tinatawag dito, di ba? yeah, may IMM. Saka yung sa electronics, yung ano yung tawag dun sa sale na yun? Grand Singapore. No, sa electronics. IT show. Tapos yearly meron tayong tinatawag dito na GSS. Great Singapore Sale. Great Singapore Sale. Great Singapore Sale. Na halos buong Singapore is nagsasale. Yung mga malls, Lahat. halos lahat actually. Hanggang for 2 months yun guys, for 2 months. Take note hindi peke yung Hindi sale. siya fake news. Talagang mura. Hindi siya fake news. Talagang mura talaga. Hindi kami magastos. Pero hindi kami masyadong magastos. Pero mapapabili ka kasi nga sa sobrang mura talaga. Tsaka meron yung, Saka quality. yung IT show nila kapag bumili ka, may mga free. Oo, yung freebies mo, hindi ka naman halos makadadala. Yung mga Sobrang freebies nila dami. is, Diba sa sobrang dami? Saka hindi yung basta bag lang, hindi yung basta sobrang ganda ng mga freebies nila. Correct. Saka sobrang sale talaga. Nire-recommend ko nga kayo, pero sana kung okay na lahat, Pag okay na punta lahat. kayo ng Singapore kapag Great Singapore Sale. Talagang sulit. Every July and August, I think. Yan. Oo. Yung ganon. Kasi pag sale talaga! at syempre kapag may advantages, meron din namang mga disadvantages. Although, parang halos wala naman. Sabi ko Sinasabi ko sa'yo. Tapos na ba yan?